moments later. Ito pala yung mga ingredients. 1/4 kilo ng baboy, fishball, celery, cabbage, ito chicharo, carrot, broccoli, sibuyas, bawang. Gagamit tayo ng magic sarap, paminta, mantika, sweet soy sauce, toyo, at canton. Simple lang yung ating kukunan na ingredients para sa lulutuin natin ngayong araw na to.
Ito na ang ating finished product.